Peace yo. Sound check, sound check. Okay guys, so another video ulit. Mag-install tayo ng Domino Handgrip dito sa ating Aerox na may bar and the gold. So check natin kung babagay ba. Okay? So siya nga pala guys, itong nabili natin na handgrip ay nabili ko lang sa halagang $250. Ayan, murang-mura lang siya. Dagdag pogi points sa ating motor. So bali, ipapakita ko dito kung ano yung mga gagamitin natin. Kanong mga tools na kakailangan sa pag-install. So una, ito. Long nose. Siyempre yung hand grip. Flat, flat screw. Tsaka oil. Tsaka cutter. So itong oil, bali ano lang siya. Cooking oil lang yan. So kahit anong cooking oil. So dito, unahin natin yung kanan. Unahin natin tanggalin itong bar end. Gamit ang flat screw. So dito dahan-dahan lang guys, baka matusok yung kamay natin. Kaya ingat-ingat pa rin. So ayan, tanggal na siya guys. Madali lang naman alisin eh. So ito, tutusukin natin ng flat screw paikot itong handlebar hanggang sa lumuwag siya. So guys, dito na yung part kung saan gagamitin natin yung cooking oil na pinakita ko kanina. Tapos pala guys, pagka papaikutin nyo na yung flat screw, alalayan nyo lang yung throttle, baka kasi sumama sa pag-ikot, masira siya. Ayan, so dagdagan natin ng oil para lalong dumulas kasi medyo pa siya, makapit. So ayan, so dahan-dahan lang paikot. So ayan guys, maluwag na siya. So pwede natin hugutin itong old na hand grip. So dito may mga tatanggalin muna tayo dito sa unahan. Yung kinakapit, yung parang lock or yung kinakapitan. So ito papakita ko. So ito siya guys, kita nyo ba? Hindi masyado makita, teka lang. Ito. Yan. Mas malinaw. So ito yung kumakapit sa hand grip natin. So kailangan tanggalin muna natin yan. Ayan. So pag natanggalan natin yung nasa dulo, ito. Push lang natin yung handlebar. Alalay lang. Tapos sabay hugot yung itong old na hand grip. Para hindi sumama yung throttle natin. Halayan nyo lang, tapos dahan-dahan. Ayan, pagka medyo atake mo na lang. Siyempre alalay pa rin dun sa throttle. Yan. Ito siya. Ayan guys. Success. So ito na yung bagong hand grip. Susukatan natin. Check natin kung magkasukat ba or merong kailangan tabasin. So ayan. So tatanggalan natin itong dilaw. So ayan guys, tanggal na siya. So pwede nating isukat
Ayun o, sakto. So, ready na. Start na natin. So dito sa part na to, lalagyan ko siya ng kalang or yung stopper para kahit pagtulak mo ng throttle niya, hindi siya masira. So may ano pa rin, alalay pa din. Ayan guys, kita nyo. So ito na yung bagong hand grip natin na Domino. So ayan guys, so gawin natin dito same sa kabila. So unahin natin tanggalin to. Pero dito wala na yung lock, yung kinakapitan. So nitong ano. So ayan guys, naalis na natin siya. So ayan, pwede natin ikabit ulit yung isa. So punas-punas konti, tapos sukat-sukat. Ayan o. Ayan. So same lang din naman sila. So ito. Tatanggalin natin din yan.